Law ng mga presyo ng ating bilihin sa Pilipinas nitong nakalipas na December 2023. Ating pakinggan ang report ni Yusek Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat at panigong bagong taon. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Disyembre 2023. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumagal sa antas na 3.9% nitong Disyembre 2023. Noong Nobyembre 2023, ang inflation ay naitala sa antas na 4.1% at 8.1% naman noong Disyembre 2022. Ang average inflation mula Enero hanggang Disyembre 2023 ay naitala sa antas na 6.0%. Ang pangunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Disyembre kaysa noong Nobyembre 2023 ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels. Ito ay nagtala ng 1.5% inflation at 59.6% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabilis na pagbagsak ng presyo ng kuryente na may negative 7.8% inflation. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation para sa housing, water, electricity, gas, and other fuels ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng LPG na may 3.6% inflation at renta sa bahay na may 3.7% inflation. Ang pangalawang dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Disyembre kaysa noong Nobyembre ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay may 5.4% inflation at 31.6% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbagal ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagbagsak ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 9.2% inflation tulad ng repolyo. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation para sa food and non-alcoholic beverages ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Meat and other parts of slaughtered land animals na may 0.2% inflation, partikular ang karne ng manok. At coffee and coffee substitutes na may 3.6% inflation tulad ng kape. Pagdating naman sa overall inflation nitong Disyembre 2023, ang pangunahing commodity group na nag-ambag ng pangkalatang inflation ay ang food and non-alcoholic beverages na may 5.4% inflation at 53.0% share. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Cereals and cereal products na may 14.6% inflation, partikular dito ang bigas. Fish and other seafood na may 4.8% inflation tulad ng tilapia, at milk, other dairy products and eggs na may 7.4% inflation, partikular ang itlog. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Disyembre 2023 ay ang restaurants and accommodation services na may 5.6% inflation at 14.0% share. Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe and the like na may 5.7% inflation. Ang housing, water, electricity, gas and other fuels ang pangatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Disyembre 2023. Ang commodity group na ito ay may 1.5% inflation at 8.3% share sa pangkalatang inflation. Ang mga punay nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas and other fuels ay ang mga sumusunod. Renta sa bahay na may 3.7% inflation. Bayad sa supply ng tubig na may 11.6% inflation. At LPG na may 3.6% inflation. Sa 13 commodity groups, 8 ang nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Disyembre 2023. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 5.4% inflation, clothing and footwear na may 4.2% inflation,
housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 1.5% inflation, furnishing, household equipment, and routine household maintenance na may 4.5% inflation, health na may 3.7% inflation, information and communication na may 0.5% inflation, recreation, sport, and culture na may 4.2% inflation, at personal care and miscellaneous goods and services na may 4.6% inflation. Samantala, ang transport ang nagdala ng pagtaas ng presyo sa antas na 0.4% inflation nitong Disyembre 2023 mula sa negative 0.8% inflation noong Nobyembre 2023. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Nobyembre 2023 ang mga sumusunod: alcoholic beverages and tobacco na may 9.0% inflation, education services na may 3.5% inflation, restaurants and accommodation services na may 5.6% inflation, at financial services na may 0% inflation. Ang core inflation sa bansa ay bumagal din sa antas na 4.4% nitong Disyembre 2023. Noong Nobyembre 2023, ang core inflation ay naitala sa antas na 4.7% at 6.9% naman noong Disyembre 2022. Ang average core inflation mula Enero hanggang Disyembre 2023 ay nasa antas na 6.6%. Pagdating naman sa National Capital Region, ang headline inflation ay bumagal din sa antas na 3.5% nitong Disyembre 2023. Noong Nobyembre 2023, ito ay naitala sa antas na 4.2% at 7.6% naman noong Disyembre 2022. Ang pangunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Disyembre kaysa noong Nobyembre 2023 sa National Capital Region ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels. Ito ay may 4.8% inflation at 70.1% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng kuryente na may 9.2% inflation. Ang pangalawang commodity group na nag-ambag ng mas mababang antas ng inflation itong Disyembre sa National Capital Region ay ang food and non-alcoholic beverages na may 2.8% inflation at 28.8% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa riyon. Ang nag-ambag ng pagbaba ng inflation sa food and non-alcoholic beverages sa National Capital Region ay ang mas mabilis na pagbagsak ng presyo ng mga sumusunod: vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 18.3% inflation tulad ng repolyo, at meat and other parts of slaughtered land animals na may negative 1.6% inflation, partikular dito ang karne ng manok. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Disyembre 2023 ang mga sumusunod: mais na may 2.0% inflation, flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 5.9% inflation, milk, other dairy products, and eggs na may 5.4% inflation, particular dito ang powdered milk, fruits and nuts na may 21.3% inflation gaya ng saging, at sugar, confectionery, and desserts na may 4.6% inflation, particular ang peanut butter. Nagtala naman ng mas mabilis na pagbagsak ng presyo nitong Disyembre 2023 ang mga sumusunod: meat and other parts of slaughtered land animals na may negative 1.6% inflation, particular dito ang karne ng manok, oils and fats na may negative 4.8% inflation, particular ang mantika, at vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 18.3% inflation tulad ng repolyo. Samantala, nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Disyembre ang mga sumusunod: bigas na may 13.6% inflation, fish and other seafood na may 6.1% inflation gaya ng bisugo
at ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 5.5% inflation tulad ng luya. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Disyembre 2023 ay bumagal din sa antas na 4.0%. Noong Nobyembre 2023, ito ay naitala sa 4.1% at 8.2% naman noong Disyembre 2022. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation ay ang mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 0.4% inflation at 53.1% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ito ay dahil sa mabilis na pagbagsak ng presyo ng kuryente na may negative 12.2% inflation. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation para sa housing, water, electricity, gas, and other fuels ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng LPG na may 3.4% inflation. Ang pangalawang dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Disyembre kaysa noong Nobyembre 2023 ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay may 5.9% inflation, a 30.5% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagbagsak ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 7.3% inflation tulad ng repolyo. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Coffee and coffee substitutes na may 3.8% inflation tulad ng kape at fish and other seafood na may 4.5% inflation gaya ng bangus. Sa mga pangkat ng pagkain sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ang mga sumusunod. Flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 6.4% inflation. Meat and other parts of slaughtered land animals na may 0.5% inflation, particular dito ang karne ng manok. Fish and other seafood na may 4.5% inflation gaya ng bangus. Milk, other dairy products, and eggs na may 7.8% inflation, particular dito ang powdered milk. Fruits and nuts na may 10.3% inflation katulad ng saging, at ready-made and other food products not elsewhere classified na may 4.9% inflation tulad ng dahon ng laurel. Nagpakita naman ng pagbagsak ng presyo ng nitong Disyembre 2023 mula sa pagtaas ng presyo noong Nobyembre 2023 ang sugar, confectionery, and desserts na may negative 0.6% inflation, particular dito ang asukal na pula. Natili naman sa pagbaba ng presyo nitong Disyembre 2023 ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Mais na may negative 3.6% inflation. Oils and fats na may negative 3.4% inflation, particular dito ang mantika, at vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 7.3% inflation tulad ng repolyo. Samantala, mas mabilis na pagtaas ng presyo ng bigas na may 20.4% inflation ang naiulat sa mga lugar sa labas ng National Capital Region nitong Disyembre 2023. Ang pinakamataas na inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Disyembre ay naitala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may 6.2% inflation mula sa 5.9% inflation noong Nobyembre 2023. Samantalang pinakamababang inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Disyembre 2023 ay naitala sa Region 2 o Cagayan Valley na may 1.6% inflation mula sa 2.4% inflation noong Nobyembre 2023. Kung ihambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Nobyembre 2023, 8 riyon ang nagtala ng mas mababang inflation rates nitong Disyembre 2023. Ito ang mga riyon na may kulay berde. Samantala,
7 riyon naman ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Disyembre 2023. Ito ang mga riyon na may kulay pula. Habang ang Region 13 o Caraga Region ay nanatili sa kanyang antas ng inflation noong Nobyembre 2023 na nasa 4.1%. Nitong Disyembre 2023, ang inflation para sa bottom 30% income households ay bumilis sa antas na 5.0%. Noong Nobyembre 2023, ang inflation para sa bottom 30% income households ay naitala sa antas na 4.9% at 9.4% naman noong Disyembre 2022. Ang average inflation para sa bottom 30% income households mula Enero hanggang Disyembre 2023 ay naitala sa 6.7%. Ang mga pangunahing dahilan sa mas mataas na antas ng inflation nitong Disyembre 2023 para sa bottom 30% income households ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 7.4% inflation at 74.2% share, at transport na may 1.5% inflation at 24.8% share. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at bottom 30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari itong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Disyembre 2023. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong pakikilahok sa press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat po, Yusek Mapa, para sa ulat ng December 2023 inflation. Ngayon, bago po natin simulan ang ating question and answer segment, nais naming ipahayag na ang press kits para sa ating online participants ay ipapadala po ng aming staff via email. Ipapamigay naman po ng aming staff ang mga press kits para sa ating mga on-site participants. Ngayon, para po sa mga nais magtanong kay Yusek Mapa, please raise your hand to be recognized. And for the online participants, pakigamit po ang ating raise hand feature sa Zoom, or kindly send your questions via Zoom chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization before your question. Okay. We shall first call on the media partners on site who have questions to Yusek Mapa. Then we will proceed po dun sa mga questions sent via Zoom chat. Okay, we can begin po the open forum. Okay. Go ahead, please, Sir Andrea. Hi. Morning, sir. Sir, Morning. yung sa rice lang natin, rice inflation for December 2023, hingi lang kami ng historical data. It was the highest since when? Thank Okay. you, sir. Yung ating rice inflation noong December 2023 nationwide, Philippines, ito ay nasa 19.6%. Mas mataas ito sa areas outside the National Capital Region. Sa areas outside the National Capital Region, ito ay nasa 20.4%. Habang sa NCR, ito ay nasa 13.6%. So medyo tumaas ito. Of course, noong September, ito yung unang spike, no? 17.9%, and then bumaba siya noong October to 13.2, November tumaas 15.8, and now December 19.6. The last highest rice inflation ay noong March 2009 na umabot ng 22.9%. So this is the highest since March 2009. Thank you. Thank you, Yusek Mapa. Okay, please allow me to ask the questions po sent via Zoom chat. The first question is from Mr. Ted Cordero. I'll paraphrase his question. Yusek, the December 2023 inflation rate was the slowest since what month po? Okay, yung ating inflation na 3.9, of course, alam natin na itong year mataas, So this was the slowest since February of 2022, wherein the headline inflation was recorded at 3.0%.
Thank you. Thank you po, Yusek. Next question from Miss Eileen Mencias. She has 3 questions. First question po. Again, I'll paraphrase. Yusek, gaano po kalaki ang itinaas ng presyo ng bigas nitong December 2023 kumpara po nung November 2023 at December 2022? Okay. Thank you, Eileen. Yung sabi ko nga kanina, mataas yung ating inflation para sa bigas. And dito sa ating basket of commodities, tatlo klase ng bigas yung ating tinatrack, yung regular milled, well milled, saka special. So itong December 2023, ang regular milled rice, 1 kilogram, ay umabot ng mga 48 pesos and 50 centavos average, no? Noong Nobyembre 2023, ito ay nasa 46 pesos and 73 centavos. And month-on-month na increase niya ay 3.7%. Nung Disyembre, nung nakaraang taon, Disyembre 2022, ito ay nasa average of 39 pesos and 63 centavos. So, in terms of increase, parang umaabot ng mga 9 pesos per kilo. Kaya yung kanyang year-on-year growth rate ay nasa 22.3% for regular milled. Sa well-milled naman, ang ating average price per kilo national, ito ay umabot ng mga 53 pesos and 82 centavos for December. Noong November 2023, ito ay nasa 51 pesos and 99 centavos average, almost 52 pesos. Kaya mayroon siyang month-on-month increase na 3.5%. Noong Disyembre 2022, ito ay nasa 43 pesos and 98 centavos lamang, mga nasa 44 pesos. Kaya again, parang mayroon siyang increase na close to 10 pesos. Kaya yung year-on-year growth niya sa well-milled rice, ito ay umabot ng 22.4%. At yung last namin na item dito sa rice, yung special rice, yung 1 kilogram average noong December 2023, ito ay umabot sa 63.08% average. Noong November 2023, ito ay nasa 61.47%. So mayroon siyang month-on-month growth na 2.6%. Last year, December 2022, ito ay nasa 53 pesos and 83 centavos lamang. So again, may mga average increase siya ng mga 9 pesos. Year-on-year growth for special rice, ito ay nasa 17.2%. Thank you. Maraming salamat po, Yusek Mapa. Sa pangalawang tanong ni Miss Eileen, she wanted to ask po yung iba't ibang prices ng mga bigas na naitala noong December 2023. I believe this was already answered by Yusek Mapa. Her final question po for this round, just for clarification po, what are the commodity groups that are not included when determining core inflation? Okay, sa core inflation, mayroon tayong ina-isolate o nilalabas na mga items. This is about 30%, no? Of the items. Ito yung may mga high volatility. Kasama rito yung cereals, bigas, yung meat, fresh, chilled or frozen, fish, fruits, certain vegetables, hindi naman lahat, certain lang. Electricity, kasama yon. Yung LPG, kasama rin. Diesel and gasoline. So ito yung mga items na tinatanggal natin sa headline inflation para mag-accommodate tayo doon sa computation ng core inflation. So yung total weight excluded doon sa core inflation, itong sinabi ko kanina mga items, this is about close to 30%, 29.6%. Thank you. Thank you, Yusek. Next question po to our on-site participants, Ms. Ditas Lopez. Isaac, magandang umaga. Morning. Masasabi niyo po ba na malaking bahagi pa rin ng pagbaba ng inflation sa Disyembre ay dahil sa high base effect? Thank you. Yeah, well, kasama yun, malaki yung ating inflation rate nitong nung nakaraang taon, 8.1%. So sa pag-compute naman kasi ng year-on-year, talagang kasama yon. Pero may mga items naman tayo, sabi ko nga,
na talagang naging negative ang kanyang inflation rate. So ibig sabihin bumaba talaga ang presyo niya. So I mentioned kanina yung vegetables. Malaki rin yung weight ng vegetables natin sa ating basket. So negative siya, which is good. At then yung electricity na negative diyan, ano. Despite na mayroon naman talagang effect yung mataas na inflation rates sa December 2022, but there are items na negative. Bumaba talaga yung presyo. Vegetables, oils and fats, at kanina yung electricity. That contributed to the lower inflation rate. Thank you. Thank you, Yusek. Okay, do we have questions for Yusek Mapa from our on-site participants? Ms. Kai Ordinario. Sir, good morning, Morning. po. Sir, are there concerns na yung slower inflation na 3.9 would also mean that people bought less? Hindi naman. Or- Hindi naman. Of course, yung December kasi normally mataas naman yung yung ating consumption. Although that will be verified when we report the last quarter GDP growth, no, yung ating consumption expenditure. Pero hindi naman ibig sabihin na konti yung consumption, no. Talagang may mga presyo na bumaba. Of course, sabi ko kanina, may base effect. May presyo din na tumaas. As I've said, yung bigas for one, no, mas mataas siya compared sa previous month. So not really much on the consumption. Thank you, Yusek. Okay, dumako po tayo muli sa mga questions na ipinadala via Zoom chat. Question po from Miss Criza Lopez. Again, I'll paraphrase po the question. Yusek, what could be the reason po ng pagtaas ng inflation sa transportation sector? May mga items tayo na tumaas, ano. So sa transportation kasi iba-iba yung mga items natin na tinatrack. Yung isa na nag-contribute ay yung passenger transport by road, no, yung mga jeep. Ito ay may inflation na 2.9% noong December 2023 versus 2.4% noong November 2023. So ito, jeep and tricycle fare. So dito nag-contribute. Tricycle fare in particular. Yung presyo ng diesel, while negative siya, mas mababang negative number, no? So this is negative 13% inflation in December versus negative 18.4% in November. And also gasoline. So negative pa rin pero mas malaki ang bagsak ng presyo noong November. So gasoline, it's negative 3.9% inflation in December versus negative 4.8% inflation in November. So yung isa sa nag-contribute dito positively talaga ay yung passenger transport by road, which basically yung tricycle fare. Thank you. Thank you, Yusek Mapa. Okay, meron pong pinadalang question si Miss Eileen Mencias, and please allow me to paraphrase her question. Yusek, how confident are you with the rice inventory figures? The Federation of Free Farmers raised questions po on the validity of those numbers, as the alleged bloated inventory numbers would have an effect on supply and therefore prices. Yun po yung kanyang tanong, Yusek. Okay, thank you for raising that. We have already answered yung issue ng Federation of Free Farmers, no. They wrote us twice already and we answered twice. We explained our procedure, and last December 2022 we released a statement, no, on our process. Now, itong ating mga estimates, no, sa ating statistics, rice, inflation, GDP, ito ay base sa scientific procedures. So for example, sa ating rice production, hindi naman ito model-based or may mga assumptions on certain parameters. But what we are doing is basically doing a survey. At ito ay probability sampling. Mataas na yung ating household coverage, no, yung mga respondents natin. Mayroon tayong technical notes dyan. At yung data natin ay pwedeng i-replicate. In other words, anybody can compute again, no, based on our data. And rest assured, no, that the PSA
really making sure that we are reporting reasonably accurate estimates on official statistics. The Philippine Statistics Authority is part of the United Nations community, no, of statistical offices, and we follow the fundamental principles on official statistics. The second fundamental principles states that we should be using scientific protocols or processes, and we are actually doing it. So we are confident with our report. Thank you. Thank you po, Yusek Papa. Okay, meron pong tanong na pinadala si Mr. Ted Cordero via Zoom chat. Yusek, maaari niyo po bang ulitin? Yung rice inflation po, it's the highest since when? Okay, yung kanina, yung national average natin sa rice inflation, December 2023, ito ay umabot sa 19.6%, no? And as I've said kanina, average yan pero mababa ng konti sa NCR, 13.6% dito sa National Capital Region. Pero mas mataas sa areas outside NCR, umabot ito sa 20.4% for areas outside NCR. Kaya nag-average siya ng 19.6%. At ito ay highest since March 2009, no? March 2009, wherein the rice inflation was recorded at 22.9%. Thank you. Thank you po, Yusek. Meron pa po bang tanong for our resource person? Okay. Sige po, balikan ko po ulit ang Zoom. Baka po may nagpadala ng question. Okay. It seems wala na po. Okay. Since wala na pong tanong for our resource person, okay, we will end po our open forum. But before we close, we would like to request everyone to please answer the evaluation forms sent to your emails. We would also like to thank again our press and media partners for joining us for the December 2023 Inflation Report Press Conference. Sana'y patuloy po ninyo kaming suportahan, and you may visit the PSA website www.psa.gov.ph for more updates. Muli ako po si Ange Icardo from PSA. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat.